Good day mga bay, and welcome back to our channel mga bay. For today's video mga bay is may loading yung club natin mga bay. So isasali natin yung pambato natin na si Maldito mga bay. At sasali na rin tayo sa pooling mga bay, baka makachamba tayo mga bay. So bago natin ikarga si Maldito mga bay, papakita ko sa inyo yung ginagamit kong vitamins mga bay. Mga bay, ito pala yung vitamins na ginagamit natin para sa ating mga kalapati mga bay. Yung araw na to mga bay, ang gagamitin natin is yung Enerbon mga bay ito. Enerbon multivitamins. Yung isang tablet ng Enerbon mga bay, hatiin natin ng dalawa mga bay. So ito ang ibibigay natin kay Maldito bago natin siya isampa sa loading mga bay. So gagamit rin tayo ng Victory mga bay. So isusubo rin natin yung isang Victory kay Maldito mga bay. So itong green mga bay na nasa capsule is malunggay powder to mga bay. Binibigay ko lang to mga bay pag wala pang loading mga bay. So ito pampalakas ng kanilang mga katawan mga bay. Ito pala si Maldito mga bay. Ito yung pambato nating kalapati mga bay. Kaya tinawag ko siyang Maldito mga bay kasi mahilig itong makipag-away mga bay. Mahilig makipag-agawan ng pwesto, saka mahilig makipag-agawan sa pagkain mga bay. So subuan na natin si Maldito ng vitamins mga bay para maganda yung pauwi niya bukas. Ginagawa kong maaga yung pagpainom bay, mga alas 3 mga bay, kasi kailangan nating mapagpahinga si Maldito mga bay para matanggal yung stress niya, kasi stress na siya sa pagbibigay natin ng vitamins mga bay. So hayaan mo na siya natin ng mga at least mga 2 oras mga bay bago natin isampa sa loading mga bay. Time check mga bay, alas 4 ng hapon na mga bay. So magpakain muna tayo ng mga breeders natin mga bay. Pakainin muna natin mga bay, baka pakainin pa ng iba. Ito ba mga bay, pakainin muna natin yung mga flyers natin mga bay, pero dahil may ilo-loading tayo ngayon, pakainin lang natin ng konti mga bay para kinabukasan madaling pumasok.
So mga kalapatids, magpa 5 PM na, so ipiprepare na natin yung kalapati natin na si Maldito.お前はもう死んでいる。何？Mga say guys sa tangki Wow!お前はもう死んでいる。何？Okay ra hadlok man ka, wanted ta.
Neta wanted. Natawan na siya mga kalog-kalog to. Tawa na kika-vlog ka na. One. Good morning mga bay. 6 AM na ng umaga at time release ng ating mga kalapatis is 6 AM mga bay. So abangan na natin yung mga kalapati natin mga bay. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.